Good morning po sa ating lahat. Narito po ako ngayon sa Josefina Village para sa update. Since pagpasok po ng year 2024, nagkaroon na po tayo ng price increase. Ang dating 7,000 na corner lot ay 7,500 na po ngayon. Ang 6,500 na inner lot ay 7,000 na po ngayon. Hindi po nagbago ang reservation fee natin na 5,000 at down payment na 20%. Deductible po yan sa iyong TCP, total contract price. At payable po tayo up to 5 years. Internet line, water line, drainage system, accessible po tayo sa public transport. Ongoing po ang pagpapaganda dito sa village. Yan. At isang ride lang po nasa City of San Carlos ka na. Pinagitnaan po ito ng tatlong bayan ng Malasiki, Bayambang at Basista. So, pantay po yung lupa, no need ng panambak. Yan. At sa lahat po ng clients namin na naka-avail na ng lote dito at gusto nyo pong tayo na ng bahay, meron po tayong magaling na architect at maaari nyo po silang kausapin. At sasamahan ko po kayo para masabi nyo po kung ano po yung mga design at perspective at makita nyo po yung blueprint na gusto nyong design para sa inyong bahay. So, sasamahan ko po kayo from site visit hanggang reservation. Mag-PM lamang po kayo sa aking Facebook account or tumawag sa aking cellphone number na 0936 505 3437. So yun lamang po at thank you po.